So what's up guys, for today's topic is meron tayong issue dito sa brakes netong kotseng to. Pag nagpe-preno siya is nagkakaroon siya ng dragging sound, parang kugugug ganun, parang krr, ganun, parang. Pero chinek ko naman yung brake pads is half pa, makapal pa yung brake pads niya. So ayun, in-inspection ko naman yung mga bushing or yung mga iba, okay din. And chinek ko yung rotor disc, okay din naman, makapal pa. And maganda pa yung pagkakahulma niya. Medyo may lining pero hindi naman dapat maka-apekto yun. So, bumili pala tayo ng ito. Yan, tatry natin siyang ayusin dito sa brake parts cleaner. So, subukan natin kasi nakita ko yung mga pwede niyang maayos. Yan. Hindi ko lang kung nakikita mo. Saves time, cleans without disassembling. Tapos, eliminate clutch slippage. Baka dito yun eh. So, nakikita ko. Dry fast. So, specially formulated for automotive industry use. So, pang kotse daw talaga siya. So, ngayon, subukan nating linisin bago paandarin. Tapos, after natin linisin at paandar, lilinisin natin, then papatuyuin natin, then paandarin natin. Tapos, check natin kung may difference ba siya. Okay? So, let's go! So, direction, shake the can well, spray directly. Ayan. So, ayan. Shake lang natin. So, ayan. Unfortunately, mali yung straw na nabigay sa akin. So, yan, spray lang natin pag ganun. Sa kabila. So ito na guys, successful ang ating troubleshooting. It just happened na siguro may mga debris lang na dumikit or build up na dito, kaya nagkakaroon ng parang shaking noise or dragging noise or some unusual noise na naririnig. So after spraying, yan, nilinis ko lang yung buo, pag ganun, dito. Tsaka itong brake pad natin, nilinis ko rin yan. Pati yung dito sa ilalim, nag-spray din tayo dyan sa loob. Yan. So, after nun, nawala na yung parang dragging sound nga, yung shaking sound or unusual sound. Dapat tahimik lang ang preno, di ba? So, yun, na-fix natin yun by spraying brake cleaner lang. So, yun. Sana, sana may mga same cases at matulungan na itong video na to at hindi na umabot na magpa-check pa sa iba para lang dun. So, ulitin ko, ang i-check natin is yung brake disc natin, yung ito, if makapal pa. So, good pa naman sa nakikita ko. At saka yung pad niya, masisilip yan dito sa part na to. Yan, actually dito masisilip yan. Or pag hindi nyo naman makita, tanggalin nyo na lang yung buong mags at makikita nyo kung makapal pa o hindi. Okay? So, yun. So, that's today's video and thank you. And hindi ko alam kung paano ko tatapusin. So, bigla na lang mawawala.